Good day everyone, si Ray ulit ito, Stingray Performance. Ngayon, kumuha tayo ng Escooter. Kasama natin si Brother Roan. So, papakita namin sa inyo yung advantages niya, saka kung ano yung mga tulong niya sa atin. Lalo na ngayon, magastos ang konsumo ng gasolina. Papakita namin yung ride namin simula ngayong araw na to para makita nyo kung ano yung mga pwede nyo makuha ang benepisyo sa paggamit ito. Yung first Escooter vlog. So pagpasensya nyo na medyo yung quality saka medyo shaky yung video. Sa mga susunod na vlog, i-make sure natin na mas maayos yung magiging video. Halika na! Tara! Unang ride. Unang ride to. Okay. Turn on. Alright. Tayo sa trip. Siguro. First ride namin ngayon. Tingnan natin kung ano experience. At pakita namin sa inyo. Medyo mabilis ha. Ang maganda lang dito charge ka lang. Nagtanong kami sa isang shop, ang isang full charge nasa 45 to 55 kilometers, tapos ang bayad for full charging is 10 pesos lang. So biruin nyo yung matitipid nyo 10 piso kada araw kaysa magsakay kayo ng jeep, ng grab. Siyempre isipin nyo pag nakasakay kayo sa Escooter, para na rin kayong naka pedestrian o naka bike. Ingat lang din. Siyempre dapat nasa bike lane kayo o pedestrian din. Pwede naman kayo maglakad pagka alanganin. Kunyari tatawid kayo ng mga malalaking intersection sa main road, highway. Siguro yun lang ang may papayo ko, ilakad nyo na lang siya para at least medyo safe kayo kumpara sa ang gagawin nyo subukan nyo pang gamitin yung e-scoot nyo para itawid. Yan, pagka ganito medyo mabilis, 26, 27. Ang max nito nasa 45 daw 55, ganoon. Sa pababa, ingat lang, make sure na yung brake nyo, yung likod ang inuuna nyo. Yan, kapag ganito medyo blind, make sure na paunahin nyo na lang yung truck sa harapan. Kasi for sure hindi nila nakikita kung ano yung nasa kanan or kaliwa nila. Make sure na tabi-tabi lang kayo, tapos tingin-tingin lang din kayo sa kaliwa at kanan. Kasi baka meron na kami mga mabilis na mga motor ganon, para safe sa kayo mga sasakyan. Hindi kasi nila na-anticipate yung movement ng ng mga e-scoot sa mga bike yun yung mahirap baka bigla kayong kumabig, hindi nila ma-anticipate na kumabig pala kayo or kakabig kayo, doon nagkakaroon ng aksidente. So ito, masayang experience dito, makikita talaga natin kung sino yung mga kamote. So kung kamote pa talaga tayo wala tayong magagawa, ganun talaga Actually ang pagiging kamote nasa tao yan hindi mo naman sadya o hindi mo man pwedeng sadyain, pero madalas nasa kung paano ka talaga, yun talaga yun. Kung kamote ka kung paano ka mag-isip sa kalsada. Kagaya nito, kung kayang isabay sa mga sasakyan, isabay mo na lang padiretso, pero kung alanganin, hinto. Yan, sipa-sipa. Hop, sipa-sipa. Yan, 30. Medyo mabilis na. Medyo pagka pumipreno kayo, make sure na nag-lean backwards kayo kasi yung force itutulak talaga kayo niyang paharap, pwede kayong sumubsob. So make sure na kapag ka nagbe-brake kayo na nakatayo, yung weight nyo
ika-counter nyo yung weight ng brakes. Make sure na pagka nagbe-brake kayo, medyo parang hinihila nyo yung sarili nyo paatras kasama yung manibela. Kasi medyo delikado talaga. Yan! Dito na kami! Dito na kami. Okay, magde-deliver muna tayo. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan o, deliver tayo. Tayo ng LBC. Susunod siguro, ma-advise ko knee pads, elbow pads tayo para safe. Sapatos, yan. Ayan, ang next natin gagawin, sapatos. Okay, tara na. Sa JRS muna tayo. Gaya ng sinabi kanina, kapag tatawid kayo, ang pinakamagandang solusyon para ligtas, punta kayong pedestrian at sa pedestrian kayo tumawid. Doon, tawid. Saka pala guys, pag preno tayo, yung kaliwa gamitin natin, yung likod. Kasi pag pumreno tayo na yung harapan, medyo delikado, magsiskid. Saka alanganin. Ba't kaya aso ka? Hey! Langya kang aso ka? Muntik pa ako sa'yo. Muntik tayo sa aso. Dahil lang sa aso yun. Muntik tayo, di ba? So, yun ang isa sa mga dapat iwasan. Yung mga asong biglang humaharang, kagaya nun, medyo alanganin. Buti hindi natin siya nabangga. Yan, pagka-preno, lean back. Ingat lang pagka may mga gantong intersection. Pag may mga ganto, preno at sumabay na lang sa traffic. Kung alanganin, lakad. Lakad lang. Tingin sa kanan. Pasok sa pedestrian.